Hello mga kasalun, gumawa ko ng makeup. Ito yung before. Tapos makikita nyo mamaya yung after. Kung ano yung mga ginamit kong makeup, ilalagay ko sa description below ng link para makita nyo kung paano ko ginawa ang makeup na ito. Yan, ito yung after na ng ating makeup. So, step by step ito mga kasalun. Panoorin nyo hanggang katapusan nito. Okay, step 1, ahitin muna natin yung kilay niya para mas madaling gumawa ng eyebrow mamaya. Yan, mas madali siyang applyan ng eyebrow. Depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin, eyebrow pencil o di kaya eyebrow liquid o di kaya powder. Pero ang gagamitin ko ay powder. Okay, mga kasalon, step by step ito. So, number 2, gagamit na tayo ng foundation. Dapat yung foundation na gagamitin natin, malapit sa kulay niya. Medyo dark yung skin niya, so ang ginamit natin ay dark na foundation. Okay? So, tap-tap lang ang pag-a-apply natin para maganda yung absorb ng kanyang skin. Okay? Now, lalagyan naman natin ng lighter na foundation sa ilalim ng kanyang mata, sa mga ibang part dito sa nose niya para mas lighter yon, magbe-blend yung skin, yung color ng kanyang makeup. Kasi kapag puro dark, hindi rin maganda. So, kailangan i-blend natin ng lighter. Okay? Ngayon, lalagyan naman natin ng concealer na mas lighter sa kanyang mata para mas maganda yung dikit ng ating eyeshadow. So, concealer ang ginamit ko. And lighter yung ginamit ko na concealer para sa ganun ay mas mablend natin yung kanyang eyeshadow. Ngayon, lalagyan naman natin ng press powder yung kanyang foundation. Dark lang ng konti yung color din ng foundation niya. Ayan, para hindi malagyan yung mga foundation niya ng eyeshadow kapag naglagay tayo ng eyeshadow.
maglalagay na tayo ng eyeshadow niya. Una muna nilagyan natin yung ilalim ng eyebrow niya ng lighter o di kaya puti. Now, magbe-blend na tayo ng brown pero light muna, and then magmi-mix tayo o magbe-blending tayo light into dark. Okay? So, ginamit natin ay dark kasi gusto ko lumaki yung kanyang mata. Dahil yung mata niya ay medyo maliit. So, dark ang ginamit kong eyeshadow. Yan. So, mixing tayo. Yan. From light into dark. Okay. So, nag-blending tayo ng kanyang eyeshadow para sa ganun ay lumaki ng konti yung kanyang mata at mabuhay siya. Yan. So, after that, lalagyan natin ng konting glitters para sa ganun ay magmukha siyang soft yung dating, hindi mukhang matigas. Lagyan din natin ng darker ng shade sa ilalim ng kanyang mata para sa ganun ay mabuhay yung kanyang mata ng konti. Yan. So, kung anong shade yung ginamit natin doon sa taas, ganun din gagamitin natin sa baba. Ayan. So, magbe-blending tayo mamaya ng darker into lighter. So, sa kilay naman tayo. Ayan. Ang gamit ko dyan ay naked eyeshadow powder. Mas preferred ko ang powder at ang ginamit ko sa kanya ay brown lang siya kasi bata pa siya. So, never tayong gagamit ng black sa kilay kasi magmumukhang matured ang ating customer. Ayan. So, ibe-blending lang natin at yung powder na yan ay kahit maligo siya, hindi basta-basta matanggal. So, pansinin ninyo ang paglalagay ng eyebrow ay simple lang, ganyan lang siya. Now, contouring sa kanyang ilong.
I use some eyebrow powder and color brown. Then after that, imamassage ko gamit ko ang aking daliri. Parang mas komportable ako kung nagko-contour ako ng ilong ay gamit ay daliri ko kasi mas mabibigyan ko siya ng line kasi ko ng maayos, nai-spread ko ng maayos. So natural ang dating. Okay, lalagyan naman natin ngayon ng check eye or liquid liner sa kanyang eyelid. Yan, para medyo lumaki yung kanyang mata. Para magmumukha siyang dull eyes. Now, lagyan naman natin ng false eyelash. Ayan. Hayaan muna natin matuyo kasi kulay puti yung yung pandikit na nilagay ko. Okay? So, idiin lang natin para sa ganun ay maayos yung pagkakalaga. Now, maglalagay naman tayo ng lipstick kasi bata pa siya. So, pink ang nilagay ko sa kanya. Ayan. Ayan, blush on naman tayo. Light lang kasi bata pa siya. Ayan, light lang yung blush on natin. Ayan, hindi natin kailangan mag-contour sa blush on niya kasi okay naman yung ng mukha niya. Nagko-contour lang tayo kung may panga o di kaya malaki ang pisngi. Ayan. So, simple lang yung niya, yung blush on niya kasi okay naman yung kanyang mukha. So, yan yung outcome ng ating makeup, mga kasalon. Ayan, ilalagay ko sa description link ng video natin kung saan ako bumibili ng mga product na ginagamit ko sa pag-makeup. Yan. So, paki-check nyo na lang yung description para malaman nyo kung saan ako bumibili. Yan. Sa Shopee at sa Lazada. Okay, mga kasalon, subscribe!